medyo maganda na yung daan dyan eh. So, bilis-bilis na ang takbo. So mamaya mamasalubong namin yung galing doon sa Parasapas tao. Kulay asol. Pababayan eh. Ayun, ang tao. Dandahan din yung ano. O yung tricycle. Sige. Walang problema dyan. Sige. Yung driver. Tricycle, yung pataw. Oh, may tinik yan, may tinik. Tinik. Ano yan? Tawag daw. Okay ka lang dyan. Okay ka dito. Kahit babayan, makakatulog ba dyan? Makakatulog ba dyan? Sabihan pa. Makakatulog ka dyan. Nagatam, Oo, narigat saan man. tayo? Oo. Madaling tama man. Oh, dandahan. Oh! Yan, gusto mo sumakay kanina doon? Try lang lang, try. Ayan! Yan! Yan!